站苗栗奥吉站苗栗花站苗栗 next TJ stop Monta?苗栗 Sino? Ryan and featuring Paano mo nalaman? Alam ko, di ko nga alam yan. alam mo to, napaparinggan mo na to eh. Talaga? Oo. Parang ako lang din oh. Yung alam mo kanta, hindi ko naman title. Anong tayo? Anong puro Iwan ang katulad ko. Ang sakit. 准批下茶，大家點一股一種天堂氣派不思議，真係了。We are arriving the terminus 苗栗。 Sure. Baka sa pinakababa pa. Andito na po tayo sa Green Fantasy Forest. And let's begin! Ay, ang tulog pala yan. Sampalin mo yung bear. Wala, sige pala ka pa. Labasin ka dito. Wow. Oh my God. Dahan-dahan ka lang. Opo ka na at nilagyan ko na yun ng mga karayom. Reyna, nasan ka na? Bakit wala siya dito? Labas. Grabe ang init, bay.
Dito ako magtatago kung saan walang makakakita sa akin. Ako lamang. Fiber pala to? Kapitbahay ko! Oh. Saan ka na? Uh. Nagkagay ako. Sisa! Sisa! Hindi mo na ba talaga ako naaalala? Ako yung kaibigan na tagahatid ng mensahe mula kay Ariel. Alam mo ba kung nasan si Ariel? Ha? Naging sunrok na siya ngayon. Yan na ba yung pinaghalo mo? Ang ganda dito. Ayan, si Sisa nga yan. Oh, huwag ka magpagutom ma. Huwag ka magpagutom ng madami. Baka ito, gusto mong tikman. Ayan. Nakarikod ba talaga yan? Ano, nakarikod? Nagkaka ka. Ako naman kakain. Tayo, Sisa. Ito na tayo dali. Ang dali, yung nagpapahangin ako. Diretect pa tayo. Nag-aantay pa rin siya. Pero bakit iba na ang kulay ng bulaklak na ito? Dati, pula at saka puti. Ngayon, delikado kasi kulay blue na. Makit ka sa hagdan. Wala ko malaglag kakaliit. Iya mo na. Lagi namang paglalaglag ka, wala nasa loob.